La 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 la. La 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 la. La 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 la. Nga kung baga pa day, gali maurag ang buhay mo. Aw, maurag talaga pa day. What? Malipot-lipot baga pa day. Nakabog di ba ko ba day? Indian na si Ram. Nakabugti kita Nakabog kumagay? di ako pa day. So, sige pa day, kumusta? Parang pa day. Bumilugti ka kasubangge. Kasi pagdigdi mo sa kuya, na matanga. Kampag dyan mo sa kuya, mabugti man ko takaw. Tuminukto ka sa kuya duman. Puro nada. Nakapantin ako ta si Mrs. Ready na. Mabagtak na sa nakuta. Puro tiyan na. Abala sa oras ini. Ara mo sa ginibo mo, nag-aga ka. Kaistorya naman sa kuya. Alas 3 na maaga uminuli ka. Ano pa? Pero ito na ang niya hiningan aibag ko naman, oh. Tarong sako na. Okay, dahil ka man mabugti. Kaya pumasinong ko sa imudig day. O anong mangyayari ka ni Pade? Ikaw mahong ka. Nakabugti ka ako dahil. Na, ano pa man yan? Tinusa na yan. Tiuso na. Ay mang piling ipalad. Makalugulugo. May pamatoy palad. May mga ano pa man yan? May mga ano pa man yan na... Nako ko mo sa subugti nindo ni Mrs. Mau. Ay, maura kong pala. Gusto na ikaw? Istorya daw. Ay, hindi ang grabe. Nagkarot ka tre. Kanigo, grabe naman. Ginuluguluhan mo? Jesus, arog kang pala. Manapagta. Pag manabugte. Baka kung ipiglampos mo naman sa nasimalikan sistema, bako naman bugtos, tunay naman na arayutan ang tigdibo mo. May happy pa itong putsong. Kaniguan. At Tapaw. sukotso, nagkarulo. Grabe naman na maluhuan. Ata na. Tagong tais. Ano ang sundang? Sabi naman katarom ka. Mula nagkakiri na eh. Sukotson? Oo. Puto baga pigibungon niya na ulunan. Maray ka pa pa di. Sa nagkakirinit sukotson. Ako sukotson dahil lamang nabahidan. Mas kitipsek dahil lamang. Muli nina niyang buhay ini. Haluyo ng panahon, grabe ng gulo-gulo ko. Kasubang di sa nakuta mo yaw ni Agawm. Na mga pabugte. Ngunyan dahil na naman, malibong na naman ang kalimanta. Kadalbaingan. Madali ko na naman na matampalingan. Sorry na. Pero talagang mora ko talaga sa mga panitribang. Sulit na ng buho ka. Sulit? Ay, sulit ko pala. Istorya na ka pala. At ano, siya mo pala, pulog ng puso mo. Kairak man. Kairak man siya. Kung basta ako, pasalinggay ang buhay ko muna. Bye pala bye! Umahang pa ang buwang ini. Nakabugti na siya. Mabugti ko tako kasubanggi. Alas 12 puminukaw bata, oras naman ito kibubugti ko. Nakapanti si Mrs. Rini na siya pul na. Bulini na niya alas 3 na maaga uminuli sa alpahingan. Buisit!